Good morning guys mga ka-travel. Ngayon ay bibiyahe na naman tayo. Pero magagaling tayo dito sa Bicol to Manila. Yan. Samahan nyo ako sa aking biyahe ngayon kasi magmumula tayo sa Legazpi City. Actually nandito ba ako sa lugar namin, Ginubatan Albay. So pupunta muna ako ng Legazpi City kasi doon ko sunduin si Sir Roque Acosta. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. So bali manggagaling kasi sila ng Rapu-Rapu Albay Island kasi yon. Island Isla. Bali doon ko sila susunduin. So bali sabi niya ang daong kasi ng barko ng Roro bali 9:30. Ngayon ay time check natin 8:46 pa lang. Nandito ko pa ako sa Ginubatan Albay Diversion Road. Kaya papunta tayo dun muna sa sa Legazpi. And then samahan nyo naman ako sa aking biyahe dahil mula dito yun, makukuha na natin yung mga daan dahil araw. May papakita ko sa inyo yung mga dadaan natin ngayon. So yun nga pala, pag galing ka dito ng Bicol to Manila, wala namang requirements kahit kapiranggot na papel, wala kang kailangan. Ang kailangan mo lang is pamasahe kung sasakay ka ng bus, sa mga van o kung sa anong sasakyan mo man. Yun ang kailangan mo para makarating ka ng Maynila. Pag galing ng Manila to Bicol, siyempre sa mga bakunado na, vaccine card. Sa mga hindi pa, magpapa-antigen po kayo para makapasok kayo ng Bicol. At sa mga naghahanap ng murang antigen, dyan lang po yan sa crossing Tabugon, 600 pesos lang. Napakadali ngayon magpa-antigen kasi wala na ganong nagpapantay din dahil mga complete vaccine card na lang. Kaya kung manggaling kayo ng Maynila na wala kayong dalang antigen, daan lang kayo dyan sa crossing Tabugon. Andyan. Kung hindi nyo alam, tanong nyo lang. Nandun sa may nakikita nyo yung mga billboard na malaki doon. Doon lang siya sa baba noon. Nandun yung nag-antigen. Yan, 600 pesos lang yan sa mga hindi pa bakunado na pupunta rito sa Bicol. So papakita ko muna sa inyo yung daan dito sa amin papuntang Legazpi. So nandito tayo ngayon sa tapat ng Morms, Ginubatan Albay, kung saan dito ako nag-aral ng high school. Yan, yung lugar na yan. Marami nang pinagbago kasi dati open yung dito sa harap niyan, ngayon may mga building na. Ayan, at nag-widening na rin dito. Ayan, ito yung daan papuntang Legazpi from dito sa Ginubatan Albay. Malapit na tayo sa Kamalig Bypass Road kasi hindi nagpapadaan sa sentro ng Kamalig dahil ginagawa yung tulay. Kaya lahat ng sasakyan dito going ng Legazpi at papuntang Visayas, Mindanao ay dito dadaan sa Kamalig Bypass. Dito tayo sa Kamalig Bypass Road. Ayan, may nag-comment kasi doon sa video ko nung nakaraan. Hindi ko raw pinakikita yung daan sa yung lugar kasi gabi. Paano ko naman may papakita na gabi? Ngayon, hindi lang yung mukha ko yung makikita nyo, pati yung lugar dito sa amin. Ayan, tumayon. Hindi lang natin gaano makita kasi nga may ulap. Pero kung walang ulap yan, nakikita siya ng buo. Yan, ito yung bagong Kamalig Bypass Road kung saan, ayan, napakaraming mintong sasakyan dito para mag selfie yung iba. Ito kasi Kamalig Bypass Road na to, lagi ito nakikita ko sa Facebook pag nasa Maynila, mga nagpo-post yung mga friend natin sa Facebook. Minsan paggabi may parang doon, kainan sa unahan. Maganda raw dito pumasyal paggabi. So pag minsan itry natin makapasyal dito pag may time na nandito ulit tayo sa Bicol. So papunta na tayo ng Legazpi ngayon kasi baka nandun na sila sir, baka mauna sila, mainip sila sa akin. So mas mahalaga yung mauna tayo, kaya yun, going na tayo sa Legazpi Pier. So nandiyan na sila Sir Roque Acosta. Bali hindi tayo makakapag-vlog dyan sa hindi tayo makakapag-vlog dyan sa pier mamaya kasi nandiyan na pala sila. Tumawag na sa akin. Akala ko kasi mga 9:30 pa sila darating. Kaya
ano, medyo naglaylo-laylo tayo. Ayun pala, nandyan na, kaya ayun, pagdating doon, kakarga lang natin sila, yung karga nila, going Manila na. Pa-Manila na yung ruta natin ngayon. So yan, nandito tayo sa pier na ng Legazpi. Kaya sila sir dito. Iikot lang tayo dyan sa unahan konti para makabalik doon sa islat. Ayan, kita nyo naman, ayan yung barko. Yan sinakyan nila galing ng Rapurapu Albay sa isla. So dito tayo. Kaya sila. So dumaan muna kami nila sir dito sa Cagsawa, yung bilihan ng mga souvenir shop. Ayan o, yung mga sasakay ng APB, mag-adventure, ayan sila. Sa mga gusto mag-arkila ng APB, dito lang yan o, bilihan ng souvenir shop. Ano sir, ayan, nakapili na ba sir? Di pa nga eh. Ayan, marami dyan. Pasok tayo dito sa loob ng souvenir shop. Ayan o, gusto nyo bumili ng kutsara, ito yung masarap na pangluto, yung kutsarang yung bao ng nyug. Bigyan mo ito mamaya sticker. Ayo. I-search mo na lang ma'am, Jumarian TV. Ayan. Na yung... Kahit sticker lang, para may sticker din ako. Ayan o. Si ma'am, yung nagtitinda ng souvenir shop dito. Hanapin nyo lang yung pwesto niya. Ano pangalan tong pwesto nyo ma'am? Belen combo po ito. Ayun, Belen Combo. Ito yung ano nila, tindahan dito. Pabili ng mga t-shirt na souvenir shop. Itong ganda o, design o. Ayan. Ang dami. Unique sector. Yung mga wood plates yan. Ayan. Oh. Bilis lalaki, bilis sa babae. Ayan, kung ano-anong souvenir, punta lang kayo dito. Bago magsiuwi ng Maynila, pag bumiyahe kayo ng Bicol. Ayan. Mag-medyo. Didayuhan na yun. Cavite. Kaya parang tagal. Ano? Batangas ka sir, no? Batangas. Ayan. So namili muna kami dito ni sir ng souvenir bago bumalik ng Maynila. Siya lang pala. Sinamahan ko lang dito sa shop ni madam. So kung gusto nyo bumili ng mga bag, souvenir, dito sila sir bumili. Ayan o. Tingnan nyo yung shop niya. Ito yung tindahan ni ma'am. Ano pangalan nyo te? Nina. Yung shop nyo, ano pangalan tong stall nyo? Nena nga. Nina. O yun. Di sa inyo pala to. Sa inyo pala to ma'am. O di ano, malaking discount kasi yung kanina doon tindera lang, ito may-ari. Yung kanina doon sa kabila tindera lang. Ngayon si ma'am to mismo yung may-ari. Ayan o. Marami kayong mabibiling mga souvenir na bag dito sa shop niya. Kung ano-anong bag. Ayan, siyempre mahilig dyan yung mga babae. So bibili natin dito pang hilod. Ayan o. 50 lang. Ayan. Marami silang tinda rito. Ayan, yung shop ni madam. Yung nabili ni Sir Roque Acosta na pasalubong sa Maynila. Oh. Yan. Tapos mga bag, ayun o. 400. Ayan. Hindi, 12 ba kayo? Nagtototal na sila. Plus 40. Ayan. Plus 75. Plus... Ilagay ito sa rep. Opo. Ayan o. Yung mga panlagay sa rep. Oh. Kung naghahanap kayo niyan, dito nyo lang yan mabibili sa shop ni ate. Oh. Ayan. Iba't ibang design na mayon. Yan, kung ano-ano pa. Gusto nyo ng usa. Ayan, oh. Dito lang yan. Ito naman, yung mga, ano, silicate chain, ano. Ayan. Pamaypay. Ayan. Baka siya, oh. Kakaiba yan. Uy, galaglagan, no. Gustong sumama sa video. Ayan, no. Pag binwit ata yan eh. Ayan, dito pa rin kami sa bilihan ng souvenir shop. At papasok kami doon sa loob ng Cagsawa para may souvenir sila sir na picture doon sa may simbahan na natapunan. Ayan. Ayan. Yun, doon kayo pupunta para may picture taking tayo.
Pasok kayo dito, may entrance na, magkano sir? 20. 20, yan sir. Ay, nandun sir. Mamaya. Pag ano. Ayan, oh. Dikit namin. Ayan, si sir dito. Siya yung nagbabantay sa gate. Okay, dali, nakapasok na kami dito sa Kagsawa. At kukuha tayo ng magandang picture. Sila sir doon, oh. Ayan. Doon yung si Mayon. Maraming kumukuha ng picture dito, ayun, oh. Yung gusto yung magandang anggulo, ayun, doon. Yung nakikita tong Kagsawa, ayan. Tapos si Mayon, ayan, doon. Yung mga binabayaran dito kumukuha ng magandang anggulo, ayan. Sila yung tagakuha. Ayun, oh. Ayan. Enjoy sila rito. Ayan. Bale, yung souvenir kasi, kung gusto mo magandang picture, sila yung babayaran mo dito para maganda yung kuha mo. Nakikita si Kagsawa. Tapos kung may gusto, may hawak na bato o kung anong posisyon, yan, trabaho nila dito, yung mga yon. Bibigyan nila sila ng tip kung magkano. Palis na kami nila sir dito sa Kagsawa. Punta tayo sa sakyan at tuloy na yung biyahe natin papuntang Manila. Ayan, marami pang papasok. Ayan, kailangan nyo muna mag-register doon at magbayad ng 20 pesos per head pag papasok kayo dito. Oh, meron dito nagpaparent ng APB. Magkano kuya pag halimbawa magre-rent? Ayan si kuya. Sa red po, red na lang po. Ayan. 50% discount. Ayun, oh. Pag punta kayo dito, hanapin nyo lang si sir, oh. Ayan. Bali, kayo nag-guide sir. Mayroong guide po doon. May nag-guide, ayun. So ayan, dito si sir, oh. Paparent ng APB. Dalawang guide. Dalawa yung guide pag papunta sa taas. Ayun, magkano sir? Yung 600 po, 300 na lang. Yung 1,500 na lang. Ano yun, per person? Oo. Ayun. 500 per person. 300 na lang. 300 na lang. Yun, 50% off pala. Kaya kung gusto niyo pumunta rito ngayon, 50% off yung mag-APB. Kung gusto niyo naman bumili ng pili nuts, ayan, hanapin niyo lang itong tindahan ni ma'am. Ayan, napakaraming tinda ng pasalubong na pili. Kung ano-anong pili. Produkto ng pili nandito. May ice cream sir. May chili ice cream pa pala dito. Napakaraming pagpipilian. Pag nagpunta ka rito, pira lang talaga kailangan. So uwi na kami galing dito sa souvenir shop na napakarami. Kung ano-ano mabibili mo rito pag nagpunta kayo dito. Yan, may mga itak doon. Yan, so bali next destination stopover namin nila sir sa tindahan naman ng Pinangat. Yun, bibili tayo ng Pinangat doon. Dadalhin nila sir pa balik ng Manila. Kasi sa Kamalig ang pinakamasarap na Pinangat sa buong Bicol. Yan ang Pinangat. Nandito naman tayo sa bilihan ng Pinangat. Ayan, bibili sila sir ng Pinangat. Dadalhin sa Maynila. Ayan, Pinangat, Kamalig. Ayan, dito sila. Ito yung tindahan ng marami, tabi-tabi rin dito tindahan ng Pinangat. Ang frozen na Pinangat. Ayan, oh. Baka pwede dagdag sa frozen Pinangat. Ayan. Pag dadalhin sa Maynila, kailangan frozen yung ano, dadalhin. Bibilihin nyo para hindi nasisira. Pag fresh kasi yung bibili ng Pinangat, yung hindi siya naka-frozen, masisira siya. Kaya kailangan pag bibili kayo ng Pinangat, dadalhin nyo sa Maynila is frozen. Ayan, yung pinakita ko kanina, yun yung mga frozen. So bale, dito tayo sa Dads, Pinangat, sa Kamalig. Tabi-tabi yan yung mga tindahan ng Pinangat dito sa may highway na to. Dami. Ito tayo paano ako. Kasi magkasama pala yung Pinangat, saka yung tinatawag na ito, Ilulukan. Yan. Dapat, yan. Olok. Ibig sabihin kasi ng olok, ano yun, yung maliit na limango. So, nakabili na kami ng Pinangat at yun, tuloy yung biyahe natin papuntang Manila.
nandito kami sa may Gumaka na, gilid ng dagat. Time check natin ay 6 PM. So pahinga lang muna kami nila sir. Pinahinga ko din konti muna yung aking makina dahil mula doon sa Bicol kanina sa Legazpi, kumain lang kami sa Ligaw at ngayon dito, ito yung pangalawang stopover namin mula kanina. Yan, doon tayo papunta mamaya, papuntang Maynila. So bali makarating tayo ng Manila siguro mga 9 or 10 PM na. Ayan, okay lang yan para makalipas-lipas na yung traffic kasi kung masyadong maaga, masasapul natin yung traffic pagdating ng Manila. Yung naging biyahe na naman natin magmula dyan sa Bicol hanggang dito sa Manila. Pagdating dito natin sa may bandang Lucena, hapon na. Yun, nakuha na lang natin yung sa may SLEX pagpasok at yung papunta doon kila sir, yung MCX Tollgate. Ayan, maraming salamat sa pagsama nyo na naman sa aming biyahe mula Bicol hanggang Manila. Ayan, nakapasyal tayo kahit kaunti dyan sa may bandang Cagsawa. At yun, maraming salamat sa iyo sir, Rocky Acosta. Shout out sa iyo and maraming salamat sir sa yun. Alam mo na yun, kung hindi dahil sa iyo, hindi ako babalik dyan sa Bicol and then yung pagbalik dito sa Manila. Yun, maraming salamat sir sa pag-unawa nyo sa lagay ng aming biyahe. Kasi yun, nakaintindi talaga si sir. Sa iba nga pala, yun, ang mga nag-inquire sa akin dito sa FB page ko, ayan. So bali sa ngayon hindi mo tayo basta-basta bibiyahe ng Bicol kung wala akong sure na pasahero papunta and pabalik kasi napakahirap po talaga sa tuwanan ang mahal ng gasolina. Kung maghahatid ako papunta doon na wala akong sure na pasahero, bali yung maisasakay ko kaunti lang po matitira sa akin noon kasi gasolina and then toll gate, siyempre yung konsumo mo pa pag nandoon ka sa Bicol. Kaya yun, yung mga nagpa-schedule, timing ko lang po na mayroon din akong makukuha pasahero pabalik kasi mahirap na. Sa iba, pwede ko naman po kayong i-transfer sa mga kakilala ko o i-repair kung sakaling hindi matutuloy yung biyahe ko pagka ganon. Kasi minsan isa o dalawa lang yung nag-inquire sa akin. Totoonan mahirap po kasi yun nga, mahirap kumuha ng pasahero lalo ngayon yung iba masyado mababa maningil, porket ban sila, marami silang naisasakay. So wala tayong magagawa kung ganun ang singilan nila. Basta sa akin kasi hanggang doon lang kasi limitado lang yung naisasakay natin. Ayan, so maraming salamat uli sa panonood yun ng aking vlog. At sa mga gustong mag-inquire pa din, PM lang kayo dito sa aking FB page. And ayan sir, maraming salamat uli sa iyo sir Rocky Acosta. Thank you po sa lahat. And ito, pahinga na muna tayo and then kita kits on my next vlog. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Tara na magsabagay, saan mo man